morning. April 29, Panta Pangasinan. Sunrise. Still under construction. Daming tao. Sir, word na lang po para hindi po kayo masyado magtatama-tamaan po mamaya sa mga steps po. Yung katarap. Sarap ka. Baka po mamaya kasi kapag yung suntok-suntok ang todas na, yan ang sinasabi ko sa inyo. Wala pa lang po tayo cultural din mamaya na parang shades. Ang daming Yung mga gamit po natin dito sa may mga table po dito sa municipio.